I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Hello, good morning mga bro and sis, at welcome po muli sa ating pinabagong video. Dito po ako para magpaayos ng rim ng aking service. Ayan, ng aking SYL. So, yung nakaraan, nakapagpalit na po ako. Nakapagpalit na po ako ng rim. Ayan, bagong naging friend. So ngayong umaga, ito po yung kapatid natin, yung nasa harap naman nakalagay dyan. Yan, bali susunod na project ko yung nasa gilid naman, yung side wheel. Yun naman o, pag-iipunan ko para po mapalitan na po. Hindi ko lang po alam kung matibay yung mags kaysa sa mga rayos. So magtatanong-tanong tayo sa mga marunong po. Kaya po, comment nyo po kung meron po kayong alam na na mas matibay na rim yung mag kaysa po sa rayos. Yan. Ayan na lang po. Bali, saan matibay ang karengat ba? Rayos o mags? Matibay, mag. Kaya mo itong naglatang ka, matibay. Ba't Oo. Kahit lang siya. Kaya mo ngayon yung side garong, kung kain na nga. Kaya mo mga niya. Oo, rin makanyan eh. Ini ya, ang garang plat niya. Kaya mo kayo yung interior mo. Kaya ito matira yung interior mo. Sana naman mag-mag ka. Pwede din yung tubeless. Pwede ka dito. Tubeless mo naman. Tubeless siya. Diyan nga, tubeless din. Pero mga nanigawan mo ka nito. Galing ang interior ay by 4 Kamalate. Oo, kumiyo. Sayang. Yan naman natalik ng tornilyo mo rin. Ali. Gilyo. Awa. Ito mo. Tatawag mo nga mama, malinis ka. Anong rang-rang mo yung alat siya. Kaya karakal tayo.
Tapos na rin po yung aking project sa mga rim ng aking tricycle. So next na project po namin na pag-ipunan, itong rim. Ito ang pinagpipilian ho namin, mags or ganito pa rin, rayos pa rin, kasi ito may kalawang na oh. Yan, so may problema na rin siya. Ayan, may kalawang na rin sa loob. Linagyan ko lang una langis. Yan yung next project namin. Pag natapos po namin yung project na yan, yun naman po mga shock, kasi mga shock ito may mga kalawang na, palitin na rin po yung mga shock nya. Tapos ito, kapapalit ko lang ho nito yung busing niya sa loob, kaya pinalitan ko yung kahapon kasi ano na, tumatama na po sa bakal sa bakal na maingay. Yan, ito papalitan po namin yan. Bali tatlong shock. Ito rin, no? Ito yung stock po ito, pero palitin na ho. Yan, tapos paunti-kunti naayos din ho niya. Naayos din po itong aming service. Napaka-importante po kasi nitong motor na to. Kasi ito po ay matagal namin inulugan to 3 taon. So ngayon 7 taon na po yung motor na yan. Tapos itong side gear niya 6 na taon na po yung side gear na yan. Yan. Sige po.